Gagawa tayo ng no-cook na Christmas cake. Ang gagawin nating Christmas cake ay two-tiered cake. Siyempre, ang gagamitin natin sa ating cake ay ang Monde Special Mamon. At para mas masaya, lalagyan natin individually ng dekorasyon ang Monde Special Mamon. Gagamitin natin ang iba't ibang flavor ng kanilang mamon. Meron tayong classic na mamon, strawberry cream flavor, mocha, chocolate cream filling, at vanilla cream flavor. So, ang unang gagawin natin, i-whip natin ang all-purpose cream until mag-double ang size nito. Again, ang ating all-purpose cream ay chilled overnight. I-whip natin ito sa high speed for 10 minutes. So, yung all-purpose cream na gamit ko dito ay nasa 4.5 cups. At kapag nag-double na ang size ng ating cream, gradually add condensed milk and mix well. And yes po, ang ating condensed milk ay chilled overnight din. Ang condensed milk na gamit ko naman dito ay nasa 1.5 cans. Ngayon naman, tunawin natin ang gelatin sa mainit na tubig. Dapat ang tubig na gagamitin ay talagang mainit. Tapos, haluin ito na mabilis para matunaw ang ating gelatin. Ayan, dapat ganito siya, wala ng mga granules na matitira. And then, gradually add the dissolved gelatin sa ating cream mixture. And mix it well. Isabay na rin natin ang vanilla essence. Pwedeng hindi na maglagay pero mas mabango siya at nagdadagdag ng flavor sa cream. Ang gagamitin kong pang mold ng ating cake ay glass pot na pinaglulutuan namin. And yes po, pwedeng gumamit ng kahit anong container na pang molde. And dahil two-tiered ang ating cake, eto naman ang gagamitin kong molde para sa second cake. Eto naman yung pot ng aming maliit na rice cooker. So eto yung napili ko dahil perfect yung size niya. Pero kung ayaw nyo na two-tiered ang cake, pwedeng isang malaking container lang ang gamitin para sa isang cake. At kung gusto mo naman na mini cake ang gawin, pwede na ganito kaliit lang din. Lagyan natin ng plastic ang ating container para madaling ma-unmold ang ating cake. Sa nagtatanong kung ano ang gamit kong plastic, ordinaryong plastic lang yan. Makikita mo yan kahit saan. Pero yes po, pwedeng gumamit ng aluminum foil, parchment paper, or cling wrap. So ngayon, mag-a-assemble na tayo. Maglagay tayo ng konting cream sa bottom ng ating molde. Spread lang natin yan. At maglagay tayo ng first layer ng ating Monde Special Mamon. Ito ay may chocolate cream filling. Hinati ko lang para marami tayong layers na magawa. Pero kung gusto mo na buo ay okay lang din. Sa pag-a-assemble ng ating mamon, pwedeng kahit anong flavors ay pwede mong gamitin. Masarap pa rin yan dahil ang Monde Special Mamon is made with real fresh eggs and imported milk. Kaya maganda talagang gamitin ang Monde Special Mamon sa mga no-cook cakes. And then, i-cover natin ang first layer ng ating mamon ng cream mixture. Para sa second layer, ang gagamitin natin ay ang classic na Monde Special Mamon. Alam nyo, ang bango at ang lambot ng kanilang mamon. Ito talaga yung classic mamon goodness na hindi pagsasawaan at perfect sa mga holiday handaan. Diba, pinadali ng Monde Special Mamon ang mga dessert recipe natin? No need to bake, no need to cook. And then again, i-cover natin ang second layer ng cream mixture. Para sa third layer, ang gagamitin ko ay ang mocha ng Monde Special Mamon. Naalala nyo, ito yung gamit kong mamon nang gumawa ako ng no-cook na tiramisu cake. Actually, ang dami mo talagang pwedeng gawing dessert recipe gamit ang kanilang mamon. Dahil may tamang sweetness ang Monde Mamon. Pwedeng-pwede kang mag-create ng sarili mong dessert recipe para sa mga iba't ibang okasyon. Maglagay tayo again ng third layer ng ating cream mixture. Tapos, i-repeat mo lang ang steps until ma-reach natin ang top ng ating container. Ang nagawa nating layers para sa cake na ito ay 6 layers. So, ayan na siya. Ilagay na muna natin sa chiller overnight para mag-set ito. At i-assemble naman natin ang ating maliit or ang ating second cake. Same lang din, maglagay tayo ng konting cream mixture sa bottom ng ating molde. Ang gagamitin naman natin para sa ating second cake ay ang Monde Special Mamon na strawberry cream flavor at vanilla cream flavor.
Ayan, ito yung ating second layer na ang gamit natin ay vanilla cream flavor. Pareho din, hinati ko yung mamon. So nakagawa tayo ng 4 na layer para sa cake na ito. And then, i-chill natin ito overnight. At kinabukasan, eto ng ating cake. Firm na siya. Ilipat natin ito sa cake board or sa malaking plato. And then, gently peel the plastic off from the cake. I-unmold na din natin ang ating second cake. Ang cake board na gamit ko sa ating maliit na cake ay fit talaga siya, walang sobra, walang kulang, para hindi masyadong visible ang board. Ngayon naman, gawin natin ang whipped cream frosting. I-combine natin ang powdered na whipping cream at very cold water. And then, i-whip natin ito until maging stiff ang ating mixture. And yes po, pwedeng gumamit ng liquid na whipping cream. Tapos, i-frost na natin ang buong cake. And huwag masyadong makapal yung ilalagay na frosting. And gamit ang frosting, pantayin natin ang cake. Lagyan na din natin ng frosting ang ating second cake. Tapos, itabi na muna natin ang ating mga cakes at gumawa tayo ng colored na whipped cream frosting. Gagawa tayo ng green, red, and yellow na frosting. Itong mga colored frosting ay magbibigay ng kulay sa ating cake. And yes po, kung ibang kulay ang gusto nyo or one color lang ay pwedeng-pwede. Ayan, so mag-decorate na tayo ng ating cake. So, pipe natin ang buong cake ng rosette na design. Or again, pwede mo i-decorate ang iyong cake sa gusto mong look. Para naman sa ating second cake, pupunuin ko ang gilid nito ng colored na sprinkles. Pero kung gusto mo na colored frosting pa rin ang ilalagay ay okay lang. And bago natin ilagay ang ating second cake sa ibabaw nito, mag-insert tayo ng gulaman straw sa gitna ng ating first cake. Ito ang magsisilbing dowel natin. Yung mga dots sa cake ay nagmarka lang ako para guide ko sa pagtusok. Ang paglalagay ng dowel ay importante kapag meron kang second level na cake. Maglagay ka ng 4 na parang cross and isa sa gitna. Kung wala kang gulaman straw ay pwedeng gumamit ng makakapal na barbecue sticks. Tapos ipatong na natin ang ating second level na cake. Itapat mo yung cake kung nasaan yung dowel. Ang dowel kasi ang magsisilbing support ng ating second level cake para hindi lumubog or madamage ang ating cake. And then continue lang ang pag-decorate ng ating cake. Ang ginawa ko namang cake topper ay chocolates and candies. So talagang bongga yung ating Christmas cake. So ayan, eto na ang ating no-cook na Christmas cake. And as promised, i-decorate natin individually ang Monde Special Mamon. Gamit ang ating colored na frosting, gumawa tayo ng poinsettia na bulaklak. Unahin natin ang dahon. Mag-layer tayo ng red leaves. And then maglagay tayo ng yellow na dots. Ito ang flower ng poinsettia. Sunod naman, gawin natin ang Christmas wreath. And yes, huwag kalimutan na maglagay ng white na frosting sa ating mamon as base natin. Lagyan natin ng red ribbon. And additional decoration. Para naman sa Santa Claus na hat, mag-swirl lang tayo ng red na frosting. I-surround natin ito ng white na frosting. Ito yung parang fluffy na part ng Santa Claus hat. At lagyan natin ng white frosting ang dulo ng ating hat. Ito naman, gagawa tayo ng Christmas tree. So, pa-triangle yung pag-pipe natin. Lagyan natin ng star sa top, tapos maglagay tayo ng colored na sprinkles. Ito naman yung isa pang version na Christmas tree na nakatayo talaga. Mag-pipe tayo ng white na frosting sa ibabaw ng ating chocolate mamon. Ito yung parang snow. Maglagay tayo ng ice cream cone sa ibabaw.
Lagyan natin ng brunch ang ating Christmas tree. Punuin natin ang ating cone until ma-reach natin ang ibabaw. Tapos maglagay tayo ng star sa top. Yellow frosting lang ang gamit ko sa ating star. Eto ay optional lang, magpapaulan tayo ng snow gamit ang powdered sugar. So ayan, eto na ang ating no-cook na Christmas cake gamit ang Monde Special Mamon. Napaka-festive din lang tignan, di ba? Paskong Pasko. Kaya gumawa na din kayo ng sarili nyong cake gamit ang Monde Special Mamon. Sa mga bibili ng Monde Special Mamon, para may discount kayo, gamitin ang Kusina Chef Special Voucher in Shopee and Lazada. Ilalagay ko ang code sa description box. And remember, always add special. So, ayan, tikman na natin. Pero bago yan, tignan nyo naman yung ating cake. Ang ganda. 'Di ba? Sino mag-aakala na itong cake na ito ay gawa sa special na Monde Mamon? 'Di ba? Hindi nila alam na hindi from the scratch yung ating cake na ginamit. Ito yung slice natin. Tingnan nyo kung saan ako kumuha. Sa likod ako kumuha. So, ayan. So, nakita nyo yung ating straw na red. Yan yung ating itinusok para maging mas matibay yung ating cake kasi nga nagpatong tayo ng pangalawang cake. So, para hindi siya mag-shrink or ma-damage yung cake sa ilalim, mas maganda talaga na maglagay ng straw or stick na yung mga barbecue stick na makakapal, pwedeng-pwede na yon. Gusto yung makita ang layers ng ating cake sa malapitan? Ayan, di ba? Who would have thought ang ating cake ay hindi bake? Tikman na natin. So, dito tayo mag-start sa top. So, ayan. Meron akong nakuhang, tatlo talaga. Chocolate, yung ating classic na Mamon, and ang ating mocha. Ang sarap! As in. Oh my God. Yum. Alam nyo, yung Mamon talaga ng Monde, perfect talaga sa kahit anong dessert cake na gusto mo. Ka lang. Ang laki yung nakuha ko. Ang sarap. Like I said, ang Monde na Special Mamon ay gawa sa real fresh eggs at imported na milk. Kaya, talagang ang sarap niya. Tingnan nyo. Ang dami ko nakakain. Yum. Ito ang classic Mamon goodness na hindi pagsasawaan at perfect sa holiday handaan. Talagang kahit anong klaseng Monde na Special Mamon ay perfect talaga. And again, sa pagdekorasyon ng iyong cake, ikaw ang masusunod, di ba? Lagyan nyo ng ibang toppings or lagyan nyo dito ng ibang kulay, di ba? Kahit ano, pwede talaga. And huwag kayong mag-alala na, baka sobrang tamis na yan kasi nga nagdagdag pa tayo ng chocolates and then meron tayong candies. At yung ating whipped cream, medyo matamis yan. Pero okay lang yan kasi may tamang sweetness ang Monde Mamon. Kaya walang problema talaga na magdagdag ka pa ng ibang elements. Alam nyo, ako'y natutuwa talaga sa ating cake. Ang sarap niya talaga. 'Di ba? Talaga yung bisita ninyo, hindi niya malalaman na gumamit ka lang ng mga Mamon.
And di ba, nakaka-proud? Kasi, uy, kagawa ka ng ganito, pero hindi nila alam, simpleng-simple lang. Assemble ka lang. Di ba? And ang maganda sa ganitong style ng paggawa ng cake ay bawas sa trabaho. Di ba magpapasko, so maraming lulutuin, maraming ihahanda. So bawas na to sa mga lulutuin mo pa or i-bake mo. Kasi assemble mo lang siya, di ba? Mas maganda kasi yung minsan, chill lang. Yung alam mo, hindi ka mape-pressure kasi nga, hindi mo na siya lulutuin. And syempre, mas nagiging creative ka kapag hindi ka pressured or stressed sa kusina. Gaya nito. Nakagawa pa tayo ng very nice na cupcake gamit ang Monde na special Mamon. Diba? O, eto pa. Ang gaganda nila, diba? Diba, ang dami mong pwedeng gawin gamit ang Monde na special Mamon. Kaya hindi talaga imposible makagawa ka ng sarili mong cake at sa gusto mo pang style. And sobrang saya ko nakagawa tayo ng Christmas cake. And yes, ito yung first na Christmas cake ko. And no cook, no bake, di ba? Ang saya. So ayan, sana gustuhan nyo ang gawa natin ngayon. And remember, always add special.